So it's a green tea. Diyan. Ang ano pala natin ay ang topic natin ngayon, usapang OFW. So tatagalogin ko lang kasi isa sa mga ano ko nanonood ay kasamahan sa trabaho at sa opisina siya nagtatrabaho. So mahirap na. So ngayon ang pag-uusapan natin siguro marami ang nakaka-relate ngayon dahil na sa bawas sa sahod. Ngayong ginagamit na lang nila yung pandemic time. Tapos ayun, babawasan ang mga sahod 30% or 15% sa mga sahod nila. Kahit na sabihin na natin mabababa na yung sahod, so nakakaawa din naman yung mga OFW natin. Lalo na ako, masyado akong nakaka-relate dyan. Mababa na yung sinasahod mo, tapos papawasan pa nila ng 30%. Sobrang naman. Tapos lalong-lalo na ngayon, kailangan natin ng pera, yung pamilya natin sa Pinas, nag-iintay ng padala. Sana naman, meron mga dyan na kinauukulan na makatulong sa atin. Kasi nga, sumusobra na. Hindi naman nalulugi yung mga negosyo nila. As in, katulad ko, yung namin sa amin, mas malaki pa nga ang kita kaysa dun sa wala pa yung yung pandemic. Ngayon naman, sinasamantala na lang nila na matatapos na lang yung kontrata mo, puro kaltas. So, masakit sa dibdib, di ba? Trabaho ka tapos kaltas lang ng kaltas. Wala nangyayari. So, ang matitira sa mga kapwa ko, trabaho OFW, ang matitira sa amin, pambayad sa bahay, pagkain, pambayad sa, tawag nito, sa pagpunta sa trabaho, pamasahe, o Tagalogin natin, pamasahe. So, yun na lang, matira man sa'yo, kaunti na lang, tapos ipapadala natin sa sa mga kamag-anak natin sa Pinas. So, masakit kaya sa tawag dyan? Yes, ayan. Maraming nakaka-relate dyan. Siguro naman, di ba? Paki-share na ang aking video dun sa mga para makarating sa mga iba nating kapwa OFW. Sana magtulungan tayo. Dapat sa mga ganyang mga amo, sinusuplong na yan. Hindi naman pwede yung ganyan. Tayo yung kumbaga, tayo yung nagpapakahirap sa trabaho para bigyan sila ng magandang kita. Tapos tayo pa ito pinapahirapan nila na bawasan sa sahod. So, paano na lang mangyayari sa nating OFW? Ayan. Sana nga parating to. Shout out dyan sa mga OFW dito sa Dubai. Siguro naman marami sa inyong na-relate ngayon. Diba? Ang aga-aga kong maghugot. Hugoterang OFW. Sa tutang, talagang nararanasan to. Hindi lang sa side ko or sa iba. Karamihan talaga. Ito ang mga ginawa ngayon yung mga amo na ginagawa na lang dahilan. Biruin mo, halos 1 taon ka nang pinakaltasan ng sahod. Tapos, ngayon na naman na bagong taon, inumpisahan ka na naman na wala naman dapat. Yung ibang mga naman, mga amo, wala, binalik nila sa mga empleyado nila. Pero nataong ka sa walang hiya at saka walang budhi, maitim ang budhi. Ayun lang, malas-malas lang talaga. Ang kape pala, ito ay Piliti. Ayan, paborito ko itong dito sa sobrang sarap. So, walang sobrang sarap na tea. So, parang nakaka-relax ng utak. Ayan. Ang dami kayang umiiyak ngayon. Mga kapwa natin, mga OFW.
sa ganitong sitwasyon. Kaya mas maigi na nga lang umuwi kung ganito. Kasi nga parang sila na lang yung nabuhay or binuhay mo dun sa pinagtrabahuan mo. Kung makukuhang sahod dahil binawasan, o yung iba nga 50% daw ang binawas sa kanila. So ganun ka kalupit. O sabihin natin sumasahod ka ng 3,000 o binawasan ka ng kalahati. So ano na lang, 1,500 na lang matitira sa'yo. O kawawa naman, o magbabahay ka pa ng babayad ka pa pala ng bahay. O sabihin natin ang bahay mo sa masikip mong higaan is 700. Sa ano yan, sa dirham mo yan. Tapos ang ano mo, o pagkain mo, o magkano na? Siguro abot ka ng 300 pagkain mo sa isang buwan o sobra pa. O pamasahe mo sa trabaho. May mga emergency ka pa, mga personal mong gamit, lalo na ang mga babae, maraming mga pinapahid or kuskus doon, kuskus dito. O, diba? Buti na lang ako, hindi ako nagkukulorete, kaya nakatipid na rin. Pero paano naman yung mga merong mga pamilya na umaasa sa Pinas? Ayan, umaasa sa Pinas, may mga anak, may mga pinapaaral. So minsan ang masaklap pag humingi sa yung mga nanay mo, kapatid mo, or kahit sino may emergency, hindi ka na makabigay. Kasi nga yung sahod, kasyang-kasya lang talaga. O minsan magkakautang ka pa, usapang utang, iyan ang masaklap. Katulad ko, pawa ako dito, nababaon lang ako sa utang. Kasi nga yung sinasahod ko, hindi nagkakasya. So, ang ginagawa, utang ka na naman. So, pagdating ng sahod mo, is pambayad na lang. Minsan nga yung iba hindi pa nababayaran. Ayan, ano na lang, nakakahiya na lang din sa mga pinag-utangan mo. Diba ganun? Kaya, para dun sa mga katulad ko, ako napaisip ako na mainam na siguro na umuwi. Parehas lang, walang nangyayari. Inaasahan ka lang ng mga pamilya mo, diba? Huwag niyong kakalimutan mga kapatid na i-share. I-share niyo kung yung hugot ko. Humuhugot, diba? Ayan. I-share. Huwag niyo pala kalimutan i-subscribe yung hindi pa nagsusubscribe, or i-press ang notification bell para ma-notify kayo pag meron akong bagong videos. So, ayan mga kapatid. Sana naman yung iba, mga maliwanagan yung isip na dapat huwag nang ipagpatuloy pa yung mga amo nilang mga gahaman sa pera na hindi na yung para bang mga maiitim ang budhi na amo na walang pagkaawa sa mga tauhan nila, na kung iisipin dapat yun ang kauna-unahan nilang inaalagaan kasi yun ang nag-aakit sa kanila ng pera, diba? Tama, ganon. Usin talaga, marami ang nakaka-relate. Ayan, ang ganda ng aking background. Ayan mga kapatid. Ayan, ang ganda daw ng aking background. Ayan, wala dito yung friendship kong kabayan na mahilig mag-inom ng tea. Ayan pala, binibilang ko ng tea. Naloka ako doon. Hugoterong mga OFW sa Dubai. Sino hindi makaka-relate sa inyo? Mostly talagang yung iba, kung tutuusin, yung iba wala silang choice kundi dito na lang, kasi sasabihin wala rin mangyayari sa Pinas. Na pag umuwi sa Pinas, parehas na nga na kung magtigil ka naman dito na hindi ka uuwi sa atin, mababaon ka naman sa utang.
na walang katapusang utang, parang nadadagdag lang. Kaya nga, hindi mo alam kung saan ka patutungo. O, dito ka na lang, eh, lulunukin mo na lang yung ano mo, yung pride mo, para ipagtuloy ang trabaho mo, kahit kakarampot yung sahod mo, or uuwi ka na makakasama mo ang pamilya mo. Mainam siguro na yun na lang ang gawin. Pero para sa akin, mainam na rin na umuwi na lang isa sa ganito. O kaya ka nga nag-abroad, yung sasabihin nila nag-abroad para kumita ng malaking pera. So nagkataon naman na walay, ayun, kakarampot ang kinikita mo, kasya lang sa'yo sa gastusin dito sa pansarili mo, na wala ka nang halos ipadala sa pamilya mo. Yun ang masaklap na nangyayari sa ngayon. Ewan ko, ganyan talaga ang buhay ngayon. Gayon ang kalakaran na ngayon sa ano, lalong-lalo na dito sa Dubai, ay sobra. Ang daming nananamantalang mga amo sa ngayon. Sobra. Yun yung mga taong walang ano, pagka habag o ano ba yun, habag o mukhang kawawa na nga, di ba? Ay, Diyos ko, itawan na lang natin yung mga stress natin sa buhay. Ayan, dito ako napatambay kasi medyo maaga pa yung pasok ko. Kaya dito muna ako mag-tsaa-tsaa habang may time. Diba? Ayan, habang nagtsatsaa ako, kayo ang kausap ko. So, ayan. Masyadong ano lang, masyadong nakakasilaw. Gusto ko sana ipakita yung background ko, ayan, kaso silaw naman sa araw. Ayan, nakakasilaw. Shout out daw dyan sa mga katrabaho ko. Ayan. Ayun, ganun na nga nangyari. Iniintay namin yung resulta dun sa aming pagsuplong sa amo namin sa kinauukulan tungkol sa pagbawas ng mga sana naman tulungan nyo kami or maging ano kami, yung parang positive ang maging kalasan. Doon para sa mga ano ko, hindi ko pwede siyang mag-English kasi dun sa mga nakakaintindi, mahirap na. Ayan. Ito naman sa mga kapwa ko FW, kung nasa tama kayo, ipaglaban nyo kasi kisa naman lunukin nyo ng lunukin, nasasanayan sila. Sabi, ang ika nga, sabi nila, wala na silang choice. So, wala silang pupuntahan, kaya okay lang na gawin nila ng gawin yun. Paulit-ulit. May karapatan po tayo kasi tayo po ay nagtatrabaho. So, nandyan yung mga karapatan natin. So, sa mga naireklamo namin kung ano magiging resulta, sana maging maayos. Maging maayos ang lahat. Pagdasal nyo lang lang. Ayan. Dumaan yung ano, isa kong kakilala, nagyayaw-yaw ako. Oh, pasok ka na. Ayan. Ay, ganyan talaga ang kalakaran ngayon. So, mga ka-works, mga friendship, mga sangkay, hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panunood at sa patuloy. Subaybayan nyo po kung anong mangyayari dun sa aming mga hugot. Hugoterong OFW ng Dubai. Ayan. Ayan, mga friendship. Bagus na. Almost, ano na,
tawag dito, i-share natin siya sa aking newsfeed. Ayan. Ganyan mga kapatid. Yung mga hugot, sana makarating dun sa mga FW na nararanasan yung mga ganitong sitwasyon. Diba? Alam ko naman, lalo na dito sa sa bahay, maraming nakaka-relate ng ganyan. Mas malala pa sa mga nangyayari sa amin ngayon. Huwag kayong makakalimot. So, yun mga pwedeng pwede naman kayong mag-comment or i-share nyo para lang makarating din dun sa kapwa nating OFW ng mga ganito ang mga nararanasan nila, yung bawas sa sahod, na walang man lang pasintabi o hindi pinaalam sa inyo, na pwede nyong ireklamo ang mga ganyang amo. Na kung alam nyo naman na kumikita yung ninyo, kumbaga kumikita yung negosyo nila, may karapatan kayo. Kasi nga, karapatan natin dahil nakalagay pa sa kontrata ninyo na ganun dapat ang sahod, tapos mangyayari, bawas na lang sila ng bawas kung kailang gusto nila, di ba? Reklamo nyo mga ganyang amo. Wala silang kwenta. Tayo ang nagtatrabaho, hindi sila. Shoutout pala kay Dalia Estrada. Nanonood siya ngayon. Shoutout sa'yo. Ayan. Salamat sa aking panonood. Ako'y pupunta na sa aking trabaho, mga friendship. Oras na. So, time check pala tayo. Anong oras na ngayon? Ngayon is, may choke pa. Alas 11:33 ng Dubai time, mga kapatid. So, ayan. Pabush na. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. God bless. Keep safe po tayong lahat. Bye.